Annyeonghaseyo mga kapamilya! Ay, magla-live muna tayo sa ating DJ Kokoy Martin Facebook page mga koish. Kaya salamat at napakarami natin mga kapamilya mula po sa iba't ibang dako ng mundo na sinuportahan po ang Pera o Bayong. Pera o Bayong! Kasama niyo po yung DJ Kokoy Martin po ninyo mga kapamilya. At ngayon po, hello sa lahat ng mga sasama sa atin sa live. Sa mga nag-request po natin mga OFWs, kayo po talaga ang dahilan kung bakit ako nagla-live ka pamilya. At saka syempre sa mga listeners natin sa MOR Nationwide, maraming salamat. Napakaraming nag-add mga kapamilya, no, na mga natin, ng mga kapamilya sa iba't ibang regional ng MOR. Kaya kamsahamnida, saranghayo. Iba din yung kapatid ko dito. Ayan, hi Rage. Ayan si Rage Alba mga pamilya. Ayan po ang aking mga kapatid dito sa Kumu. Yung talagang magkapatid talaga kami sa namin sa height. Amen. Amen. Pero kahit mga maliliit pero kapamilya, nako. Small but terrible. Maliit pero malaki. Malaki ang puso para sa pagmamahal. ay! Ayun po, oy, maraming salamat. Lalo na sa mga magpapa-shoutout ngayon. Isa-shoutout ko po kayo. Ayun po. Ang Pero ba yung po natin every 8 PM po, pero nagla-livestream po tayo 7:45 sa Kumu app, kaya mag-download po kayo ng Kumu. Hello pa sa mga taga South Korea. Shoutout Evan Kim. Thank you so much po. And Miss Concepcion, thank you po. Maraming salamat. And thank you din po sa Koreanang. Annyeonghaseyo. Mao pa. Okay na mo? Haras to. Helpaseyo. Fresh ba? Okay kayo. Yan po. At ito sang itimbaya ang mga kapamilya nato dira sa Island Garden City of Samal. Ug mga kapamilya po nato dira sa kuan guys. Lingkod daw, tabi lingkod ta. Sa may Caloocan, Makati. Ayan, thank you so much po. Gimingaw na pud ko koy sa kuan koy sa kaning kuan mag-adlib og buang-buang adlaw-adlaw. Kumusta po kayo, ha? Shoutout po yung mga taga Negros. Kumusta po kayo? Si Babalo po ito. Watching from Kuwait. Hello po sa inyo, koys. Si Mongmong, regards ni mo, koys, idol Noel, and pa-shoutout ng CDO. At shoutout ng Koreanong gwapo na si Rose Jean Ligido. Thank you so much. Pinadulit, koys, kay sakit kay sa hawi kay sa kamot, koys. Ayan, nagpasalamat ako ng marami. Mura kag si Yurmi, para kang kalukalike ni Yurmi. Si Escudero. Uy, Isko Moreno yun. Isko Escudero. Anyari? Bitaw kapamilya. Isko, wala. Igi ko madungog-tingog. Bakit walang di ba naririnig ang boses ko sa live? Wala lagi ko madungog na tingog. Bakit kaya? Shout out po si Carmel Driver sa Saudi Arabia. Meron? Meron. Ayun. Thank you, kois. Sa kanya lang siguro yun. May mga ibang phone na baka may ibang phone na hindi tumitingog ang ibang phone kaya hindi mo madudungog yan. Ayun, nagpasalamat kami sa Juice dahil nabigyan kami ng pagkataon na makapunta ng Manila. Medyo po talaga dito. Ipaduol ko lang ang video ko kasi napaka po dito talaga. Nagkakalisod po kami pero ginagawa namin ang bis. Valencia City, Bukidnon, thank you so much. Shout out po kayo. And shout out si Malazarte Melody, kay Ever Paharon, Misamis Oriental. Hi Mami Alice, I miss you. Mami Alice Nyala, thank you so much. Excited mo, mauli na pagkupuhon. Yorme. Yung tawag sa akin dito, Yorme na. Kalok-alay ko ba si Isko? Si Manong Isko?
Regards ko, Katniel Chavez. Pag kontrabida daw og testing ang call kanding, murag parehas kay Jong Hilario. Di ako marunong. Hello mga taga Antipolo, thank you so much po. Ang alam ko lang po ay bida, si Budoy. Mama, ako Budoy. Shout out si Nalasan King J sa Makanta, thank you po. Rolly John Gedio Condor, Mish Concepcion, Merida Tao. Ayan po. Shout out po sa Spark Balinton ng buutan ng Guapo. Aton May Krisia and Rolly Solar System, thank you. At sa hapit gikit-kit og bitin nga si Lab Maris. Amogid na Ilonggano nga dumadamo nga trabaho gali na Ilongga kani sila Lab Maris. Amogid ni magpati sa akon oy ginsiling ko sa nagsiling ko sa iya na bunalan naglitong bitin nga gasulod-sulod tong bitin dod sa ano. Amogid naglisod gali ko sa Ilonggo ko gali. Shout out sa watching Pampanga Manila, mong kayo Davao del Oro. Thank you gali. Shout out ko gali sa inyo how. Oy paki-like po ng aking Twitter at saka ng akin pong Instagram, DJ Kokoy Martin pa rin po guys. Watching from Malaysia. Ayan. Gusto niyo po ba maging budoy kapamilya? I love you, Koreanong amaw. Ayan. Sabihan ko yung kapatid ko. Siga kaayo koy. Siga kay kugmata. Ayan. Greet sa lahat ng kapatid si Bulan. Hello po mga mahal na kapatid. Bunala ng Kumusta ang pimples? Hindi pa rin ang iiwan. Pimples lang yata may forever eh. Ayan. I just wanted to tell for all of my listeners right now that we are really having this kind of life so that we can cater of different people from different parts of the country. And usually we have from Pakistan, and we have from also from India, and also we have a lot of friendship from Canada and Australia who are watching right now. I am selling my jacket for only 150. If you wanted it, it will be yours. I will be giving it to you. Malip. From Maraput, thank you so much. Kabalo man gali mag-Ilonggo. Oo, gamay-gamay lang gali. Ay di damo ang Ilonggo. Ko utoy-utoy kadlaw lang gali ko sa kon Ilonggo nga gamay-gamay lang. Enjoy kayo magtanaw sa imong mga videos watching here Rosario Pasig. Gustong-gusto ko yung mga nag-i-Indian accent ka pampawala ng stress. Wow! Thank you po. Asa ni mong friend ang Indiano ko na dito sa DMSF bili na ako kay narbaho po sige ya ko yoy. Watching from Cotabato, Plesoris Mark Ken Alpuerto. Thank you so much watching para Marapot. Ayan, share the videos mga pamilya and share the good vibes ng Koreanong Bisaya na na vlog namin. From land of kimchi. Dumarigato gozaimasu. Ay, kimchi, ano pala yan? Korean. Shout out watching para Marapot. In a few minutes mga pamilya, mag-start na po ang ating hello John Ryan Sandalan from Malaysia. Thank you. Watching from Lebanon po. Watching in Hong Kong, Kois, shout out po dyan. Hello po sa inyong lahat. At kabalo ko mag-Ilonggo gali Ken. Ilonggo ko gali. Thank you, shout out po. From Land of Promise, puro promise. Bye, thank you so much. Belated happy birthday. Merry Christmas and Happy New Year. Ma'am Darrell, ingat po. Happy New Year. Thank you po. Kailangan ng lahat. Lahat kagani di sa Sultan Kudarat kay Damo Ilonggo di. Ate Amber, dumundamo kay Ilonggo da.
Sa Ilongga, gwapa gali. April Joy, Jadraki. Shout out gali kay Jis Carbol. I love you. Watching from South Korea. Watching from Zamboanga City gali. Thank you from Cebu. Uy, dagang salamat sa mga taga Cebu guys. Watching from UAE. Ayan. Mahuli na ta sa gamay kawis no kay mag-live na ta karon taod-taod. Kay adto na mo sa pera ubayong sa Kumu app mga pamilya kay para makauban ta mo sa atong pera ubayong. Basta Ilonggo gali gwapo. Amen. Amen. Damo-damo Ilonggo gali diri oh. Sa Ilonggo gwapo gali no. Oh, damo-damo no. Sakto na. Sakto. Gusto gid makita mo sa nga mga iban nga Ilonggo dire nga upod ko. Sa Piak. Even sa Feb adto ang kola. Oo, watching from Singapore. Pakita ko sa inyo ha ang mga Ilonggo gali si Shout out sa mga taga Iloilo da. Hello sa inyo tanan. shout out sa From mga La Paz. La Paz. I-greet mo lang mga Basta Ras- Ilongga gwapa. Sakto. Hello sa tanan ng mga taga Iloilo da kundi mga mo parte sa Iloilo. Shout out sa inyo tanan. Oo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo ko ba na Korea? Shout out na single. Ang bastos ng bibig. Basta. Kaya ko nun. Kagwapo sa imong nga manong. Siya akon man, no? Siya, Wala siya gwapo. ako manong ko, tapos siya nga, Manghod. manghod ko. Shout out, mura kag kanding. Shout out kay gikan diri sa Lupon, Davao Oriental. Ayan, watching from Dubai. I-add nyo galit to si, manghod ko. Yeah, Si Reyes Alba. Damo, kanini, Damo viewers. Kaya mas na-engage niya ba sa mga tisoyon niya? Oh. Siyempre, yan, tawablaw, damo viewers. Siyempre, tamo ganyan mga baskog. Basko gali. Dahawd gali sa mga Ilonggo. Ay, Mary Jane. Ayan po. Oy, thank you. Salamat. Napa may isang kakauban diri ka pamilya. Very serious. Is very serious. Bulag ko. Bulag. Bulag. Si ano yan? Si Ninyo Mulak. Ninyo Mulak. Kumusta ka na, Ninyo Mulak? Ayun yung anak ko. Malaki na yung anak mo. Ayan na. Malaki na ako. Ayan. Thank you so much mga kapamilya. Maraming salamat po sa inyo. Sa inyong walang sawang pagsuporta. Okay kayo. Ayan. Walagis Korea ng amaw. Kapis na yung aswang. Ayun. Thank you mga kois. Okay kayo. Bye-bye.